if you want to start your own business po, pwede ng pang negosyo ang 35,000. Diba? Para kang ano eh, kung isa kang tao na nag-iisip na magkaroon ng negosyo, then darating sila sa buhay mo, mag-o-offer ng 35,000 para makapagsimula ng negosyo mo. Di ba pag-iisipan mo nga naman, you can start your business. Ang ganda ng line ni ma'am eh, you can start your own business na po with this amount. Di ba? Okay? Alright? Alright, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And it's the first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business. And if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, just message me sa aking personal FB. Alright, ngayon ay holiday. Happy holiday. And we are working. Why not? Diba? Ganun talaga mga kapatid. Sabi ko nga yung mga nasa business industry, or if you are an entrepreneur, nasa sales ka, yung ano na yan, yung anong tawag na yan, yung holiday na yan, gagamitin mo talaga. Okay? So I just want to share a few things on sales. So sa lahat ng mga nasa sales ngayon, mag-PM po kayo. Doc, nasa sales department ako, nagbebenta ako ng ganito, or I have my own store, online store, or plano kong magpunta sa sales. Alright? So these are my tips. Okay? So first tip, kanina, there was somebody who called me kanina. Alam ko tinatawagan din kayo nito eh. Itago natin sa pangalang Home Credit. Hello Home Credit. Hindi kasi alam nyo, inahangaan ko po ang gumawa ng script nila. Sa dalas nila akong kausapin, everyday, almost everyday ba? Madalas talaga as in. Sinabi ko na sa kanila na I will not do it muna. So very persistent sila. So kanina, there was this girl who was talking to me. Alam ko naman dun siya, yun ang company niya. Then after namin mag-uusap, inurasan ko. Exactly 1 minute and 39 seconds. 1 minute, 1.30. Alright? Alam nyo ba yung 1.30 na yon, nasabi niya lahat ng gusto niyang sabihin sa kliyente niya. Imagine that. Alright? So yun na lang pinagtuunan ko ng pansin kung paano niya dineliver yung kanyang pitch, kung paano niya sinabi ang kanyang kumpanya at paano niya ako mako-convince to have that loan. Okay? So ganito, delivers. So apply tayo, application tayo. Kung nasa sales ka, give yourself also 1 minute and 30 seconds. Alright? So Doc, anong laman ng 1 minute and 30 seconds? Alright? So eto ang dapat niyang lamanan. Okay? So gumawa ka ng sarili mong script, or if it will be provided by the company, why not? Diba? So at least gamitin mo. And if you are an entrepreneur, kung ikaw ang business owner, I think you also have to take a look on this. Baka pwedeng sa'yo na manggaling yung script ng iyong mga sa sales team mo. Okay? So ito yung una niya sinabi. Okay? So first, have the introduction of the company. Say your name and what is your company? What are you representing? What are you standing for? Alright? So like kami, ito kasama actually sales team namin eh. We have our project manager, Sir Maki. Then dalawa nating Sir, hi ka. Good morning everyone. Yan. Then kasama natin si Sir Kier and si Ma'am John. Yan. So kami ang team ng Inspire Bulacan. As you know po, ang Rockstar Holding Corporation nag-franchise sa Inspire. So papunta na kami ng Inspire Bulacan. Okay? Ganito ang gagawin, ganito po. So, doon sa 1 minute and 30 seconds niya, kasama niya na yon, na-introduce siya na anong company. So, don't forget, of course, your company. Kasi dami mo sinabi, uli ang tatanong sa'yo ng kliyente mo, anong company mo nga ba? Diba? So, wag gano'n, sabihin mo na. Alright? So, second the part ng kanyang pitch. Eto, kung paano ka matutulungan ng kanyang ino-offer. Alright? So, I remember dalawa yung solution na binigay niya sa akin. Sabi niya, ang ganda rin nung sinabi ni girl. Sabi ko, I'm not interested at this point in time. Pero, sabi nga nila kanina, mamaya ko, second point ko yun. Sabi niya sa akin, pinakita niya na yung ino-offer niya is a solution for me. One, sabi niya sa akin,
if you want to start your own business po, pwede nang pang negosyo ang 35,000. Diba? Para kang kung isa kang tao na nag-iisip lang karoon ng negosyo, then darating sila sa buhay mo, mag-o-offer ng 35,000 para makapagsimula ng negosyo mo. Di ba pag-iisipan mo nga naman, you can start your business. Ang ganda ng line ni ma'am you can start your own business na po with this amount. Di ba? Okay? Alright? So, see that power of, yung power ng solution na ino-offer niya. Or, eto pa, meron pa siyang second solution. Or kung hindi po kayo magninegosyo, baka meron po kayong naiwang mga bills na hindi nyo pa nababayaran. O di ba? So, di ba marami sa atin may problema, hindi pa nabayaran ng last month na bill, last month na credit card bill, last month na phone bill, last month na mga bills natin, mga inutang natin. So, yun yung offer niya. Okay? Ang ganda ng offer. Alright? And aside from that, giving solution or nag-o-offer ng solution, ano pa yung part ng pitch? Alright? So, eto pa, ang sinabi niya pa, yung convenience sa'yo pag nagawin ka. Ano pa yung iba mong benefit? Alright? So, ano yung benefit mo at ano yung convenience niya? Di ba ganun dapat sa sales sinasabi mo din na aside from this, meron pa po kaming, may kasama pa po siyang ganito. Di ba may ganun? Aside from this, you can also have your insurance. You can pay it for only 2,000 a month for 36 months. Magaan lang po siya. Di ba? So something like, makukonvince mo yung ang kausap mo na, oh well, okay, sige, ang gaan lang pala, tapos meron pa akong kasamang ganito. On top of this, what we are offering, magkakaroon pa po kayo ng ganito. Okay? So, yun yung alam niyo yung sentro ng pitch ni Ate Girl. Alam mo yung sentro niya is solution and convenience of the clients. Okay? And yung last na bahagi nung 1 minute and 30 seconds niya, ito ang last part. Ang sabi niya po sa last part, ganito. Sabi niya, ganito lang po, you can reach out this so ito yung contact, ito mga sinabi siyang detalye, okay? So don't forget that. So paano ka, pag nakapag-desisyon na yung kliyente mo, saan ka niya pupuntahan? Anong contact number mo, anong website nyo, anong page nyo, don't forget that, okay? So for 1 minute and 39 seconds, nabigay niya po kung anong gusto ng kumpanya, kung ano yung solution na ino-offer niya, right? So ang first challenge natin sa lahat ng mga nasa sales, right? Draft your own or craft your own pitch, diba? So gawa ka na ngayon para alam mo at any given time yung nakausap ka, just give me 1 minute, I can change your life. Just give me 1 minute, sir. Di ba minsan marami tayong mga future clients, nagmamadali yan nasa lubong mo lang, you just had a brief introduction with your friend, introduce ka lang niya, tapos sasabihin niya, what do you do? So I'm from Enspar Bulacan, we have this and something like that, diba? So sabihin mo ng solution. So yun yung unang challenge natin sa laman ng nasa sales, okay? So create your 1 minute and 30 seconds pitch to sell your product, to sell your services, alright? So that's one. Second lesson para sa mga nasa sales, kanina meron na kaming initial meeting po kanina sa Enspar office kasi nga parang meron kaming briefing and planning para sa pagpunta namin sa Bulacan kasi po ang plan na ni Doc, mababawasan na muna yung live na wala na muna tayong live mga delivers at yung mga vlog natin dito sa Bataan. So I decided last night, I had my meeting with myself. I had a meeting with Sir Harold and our project manager, Sir Maki. I'll be joining the team with, so 4 kami pupunta doon may video editor, doon ako magba-vlog, plus my assistant, plus 2 sales. So ilan kami? 5, 6, 6 kami. 6 na po kami pupunta sa Bulacan. So I want also to immerse myself on how things are being done by the main office. So kailangan kasi pag business owner ka, naiintindihan mo, alamin mo, be on the field, di ba? Be on the battlefield. Yun na lagi ko po sinasabi sa inyo, mga kaibigan. So sabi nga ni Ma'am Rosie Wu, walang negosyo sa loob ng
ng ano mo, ng office mo, ang negosyo nasa labas. So labas ka ng labas dapat. But anyway, that's not our topic today. Ang second advice natin sa sales, binanggit ni Sir Bob kanina, inulit ni Sir Noel eh. Sales start when your client says no. Okay? So, doon ka pala magsisimula magbenta. Pag yes na agad ang client mo, hindi ka naman nagbenta kasi ready na siyang bumili eh. So, yung skill mo on how to persuade people to buy your products or your services, nagsisimula. Pag sinabi niya, no, I will not buy that, I will not avail on that. So, doon ka papasok ngayon. Yun ang selling ano mo. That's where you start as a salesperson. So yun ang aralin mo. Yung no nito, paano ko siya i-convert into yes? Paano ko siya mapapabili? Paano ko siya mapapakuha nitong product ko? Naalala ko meron siyang nagbebenta sa akin ng copper mask. Ano talaga siya? Anong tawag dito? Sabi ko, I already have my mask kasi ang family ko nagtitinda talaga ng mask. Sabi mong type of mask, N95, ordinary, not so ordinary. Marami kami. Pero alam mo, nung sinabi kong no, napabili niya ako. May secret. May sikreto siya. So sa atin lahat sa mga nasa sales, alam mo yung pag nag-no sa'yo yung client, that's a challenge po. Doon pa lang nagsisimula ang trabaho mo. The moment na sinabi ng kliyente mo na hindi ako bibili, doon ka pala mag-start. Okay? Alright, so delivers, yan yung dalawang tips natin sa lahat ng mga nasa sales. If you are selling something or you want to join a team ng sales or kung mag-start ka ng negosyo, yan ang napili mo. Okay? So, sana nakatulong tayo sa lahat ng mga delivers natin. Okay? Alright, so maraming salamat sa inyo lahat. Still enjoy your holiday. Alright? After nito, meron pa, hindi ko alam kung may meeting pa kami ni Sir makikiwalay kasi siya po ang aming project. Manage same project. Alright, so thank you very much, Delivers. Please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go.